1 hour later. So hi guys, welcome back sa aking video. So yung aking video ay cleaning closet. So pag-iwalay natin yung panglakad sa pangbahay. So yun, ilalagay ko muna itong panglakad. Ilalagay natin dyan kasi nakatikip na yun. Tapos ito Yung boses mo, naman lakasan mo. panglakad natin. Ito yung ilalagay mga shorts, mga yan. Tapos ito pang bahay natin, nakaiwala yan dyan. Yan, lagay natin dyan. And syempre, itong ating pangbahay, ilalagay natin dito. Yan. Yan. So, ayun lang yung aking video. Sana nag-enjoy kayo at subscribe.